you're new here, my name is Cressel. So for today's video, I will be doing a hair video reviewing this Amika hair brush straightener. Ayan. So it comes with a few things, guys. It comes with a small blow dryer, tapos dry shampoo na dalawa, and then anti-humidity spray. So I really wanted to try this kasi sa sobrang busy ko, guys, sometimes I don't have enough time to do my hair. And most of the time, ganito lang talaga siya, guys. As in, nakataas lang or nakatali. So, sometimes gusto ko din talaga na medyo matame lang yung hair ko kasi buhaghag yung hair ko, guys. Hindi siya yung flat na buhaghag siya. So, hindi siya cute tingnan. So, anyways, I really wanted to do this video kasi I wanted to try it today. And gusto ko na din ma-open tong item na to kung nag-work ba siya. So, we are in a different setting right now. I'm in the bathroom kasi gusto ko yung nakikita ko talaga yung hair ko, kung ano yung itsura. And sa kwarto, wala siyang yung malaking mirror. I'm gonna have to wait until na makapunta kami ni Job dun sa apartment bago ko sana magawa tong video na to. But I decided na dito na lang tayo mag-film. So, kung merong echo, guys, pasensya na kayo. But anyways, let's go ahead and get started. So, when you open this, guys, like I said, ayan, meron siyang mga blow dryer, which I'm not sure if I'm really gonna use this, pero more on a travel-friendly side. Usually, kapag nag-i-stay kami sa mga hotel, meron na siyang mga, what do you call this? Meron na siyang mga kasamang blow dryer. So, ako naman kasi hindi ako nag-blow dry ng hair. If I really wanted to style my hair, lagi lang akong yung maliligo at night and then I'll style it the next day. So, ayan guys. Ito yung hair straightener. So, alisin na natin. Maganda din, guys, sa banyo mag-film kasi malapit lang yung saksakan. I'm not sure kung gaano kahaba itong saksakan niya. Ayan. So, ito pala yung itsura niya. Tapos, ito yung saksakan niya. So guys, sinaksak ko na siya, and as you can see, ewan ko kung nakikita sa camera, yung GoPro lang kasi yung gamit ko dahil wala yung tripod ko dito. Kasama niya yung aking ring light. Okay, so you can adjust it hanggang 450. But I'm not gonna use 450, siguro 350 lang. Usually, if I was gonna straighten my hair, laging 450 yung gamit ko. Kasi sa sobrang kapal ng buhok ko, guys, kailangan ko ng 450. Okay, so first, ayan, kung makikita nyo, ito yung hair ko ngayon without any style. Kasi, mahaba na rin siya, guys. Tapos, ayun nga, buhaghag, and kailangan niya ng brush. So, ipapart na lang natin yung hair natin. Wala akong mga specific way para mag-straight ng hair. So, ang gagawin ko, ganoon na lang din dito sa brush na to. Kasi, gusto kong makita kung makakasave ba ako ng time dito, guys. Ayan, so I'm just gonna brush it through. Ayan, mukhang wala naman na siyang sabit. Okay, so napipil ko dito, ano na siya, mainit na siya, 350. So, try natin. Try natin. Aba? Straight na siya, guys. Alam nyo, guys, ang pinaka-ayaw ko sa hair straightener. Kaya
Kaya lagi din akong hindi nag-i-straight kasi feeling ko kapag ini-straight ko yung buhok ko, flat na flat siya, as in wala siyang volume. Tapos yung ends niya, parang feeling ko yung parang nagiging crusty na hindi siya malambot dito sa bottom part, sa ends. So, obviously, hindi naman siya yung isang strokes lang. I think, kailangan nyo siyang pasadahan. Ayan. Ang ganda niya, guys. Parang ang lambot niya. Hindi ako screen protector tuloy. Hindi ako nag-heat protector. Kasi, na-run out na ako ng mga pang heat protector ko. So, try natin inalis ko na pala to. I-try natin na taasan pa, 450. Yung iba, pag ganito nila ginagawa. Ayun, mas mainit. Alam nyo guys, binili ko din to kasi sabi sa akin ni Jack, mas gusto daw niya yung buhok ko kapag naka-straight. Yung natural lang daw. Ako naman, mas gusto ko yung hair ko pag kulot. Bata pa kasi ako, gusto ko nang makulit yung buhok ko. Ayan. So, ang bilis lang. Ang bilis lang niya, guys. Ito yung ginawa kong ganito para pantay sila. Ang bilis lang, guys, kasi ang ganda na, oh. Kita nyo ba? Straight na siya. Depende naman sa inyo kung gaano ka-straight yung gusto nyo. Pero ang I think pinaka-purpose nitong brush na to is para mapabilis yung process ng pag-i-straight ng buhok nyo. Kasi usually, pag nag-i-straight ako ng buhok, ganyan. Yung parang papasadahan ko isa-isang area. Kasi para natatakot ako baka meron akong part na hindi ma-straight. So, pag ito, parang sure na covered lahat. Ang maganda pa dito, parang pwede makapal yung yung area na gagawin nyo kasi para mas mabilis. Sa hair straightener kasi, kapag ganito, tapos ganito yung kinuha ko ng kapal na hair, kailangan i-section ko pa yan. So, suklayin nyo muna ng regular brush. Tapos, wala din siya yung parang kapag kinlamp mo na yung straightener mo, nagkakaroon siya ng dent dito. Yun ang in-stainis ako guys pag nag-i-straight ako ng buhok kasi may dent dito. Makikita nyo kung saan nagsimula kayo nag-straight. Kayo guys, hindi siya yung super init sa buhok. Kumbaga hindi masusunog yung anit nyo. Nandun lang talaga yung heat dun sa pinaka, yung pinaka base. So let's section. Ito naman side na to.
Please lang, guys. Honestly, hindi masyadong high yung expectation ko dito kasi madami na ako, guys, na try na pang hair. Pero bihira yung mga nag-work sa akin, lalo pag mga ganito dahil nasa sobrang kapal ng buhok ko. Parang natural lang na maganda yung buhok ko. Hindi siya nga, guys, halata na yung straight nyo eh. Parang natural lang. Parang gumising lang kayo, naligo kayo, tapos nag-dry ng ganito. Ang ganda. Hindi katulad pag yung may straight na halatang halata yung in-straight nyo. Natutuwa ako dito kasi parang nagbabrush lang ako ng buhok tapos gumaganda siya. Medyo gumising ako ng umaga ngayon. Tapos yung ilong ko barado kaya kung iba yung boses ko ngayon, alam nyo na, mukhang magkakasakit ako. Guys, ito na siguro ang pinaka-easy ko na naging hairstyle. Na hindi na ako yung, oh my god. So, tuwing i-straight ko yung buhok ko or kukulatin ko yung buhok ko, ang tagal-tagal ko dito, guys. Kasi matagal na ako mag-ayos ng buhok. Ito na siguro yung pinaka-mabilis na maganda talaga. Yung hindi katulad ng kapag nag-brush ka lang ng buhok. Isipin nyo na lang, nag-brush lang kayo ng buhok dito. Ang ganda! Ay, ang ganda, guys. Ayan. Tapos na, guys. So, try kong tumalikod. Kasi hindi ko rin makita. Ayan. So, wala naman. I don't think na meron mga natira na hindi na straight. Kasi, dahil kaka-brush ko nung nasa likod, okay naman siya. Tapos, hindi rin siya yung matigas na feeling. Malambot siya, parang bouncy. Tapos, feeling ko, mas may volume dito sa taas. Hindi katulad ng pag ini-straight, parang flat lang lahat. So, I really like this, guys. Up. And as you can see, gustong-gusto ko talaga tong hair straightening brush na to kasi talaga napadali yung buhay ko. At least, I think so. Depende din siya sa mga preference nyo, sa mga hair nyo. Pero if you're in a hurry and you're looking for something na mabilis lang gawin para sa buhok nyo at maging mukha kayong presentable, then I really, really recommend this brush. So, hindi ko itatry, guys, yung blow dryer. Like I said, I'm very lazy na mag-blow dry ng hair. So, hindi ko siya itatry. But this is really, really nice kasi parang madadala nyo siya for traveling and everything. Kung gusto nyo yung mga separate, yung meron kayong brand preference or whatnot, pwede nyo siyang dalahin for travel dahil maliit lang siya. Sa totoo lang, kasya nga to sa bag nyo. But, yeah. So, anyways, I love this set kasi kasama na niya yung mga ibang Amika products and yung brush alone is very expensive. I think it's like $129, but I only got this whole set for $96 kasi nag-sale sila nung nakuha ko yung set na to. So, meron sila kasi ngayon dahil it's holiday season, nagkakaroon sila ng mga brush
yung mga holiday gift set. Kaya sinuwerte na din ako guys nung na-decidean ko tong bilihin kasi this alone is $129 or $120. Iko-correct ko na lang dito sa kung tama ba yung price na sinasabi ko. Wala kasi dito yung phone ko eh. So I think this is worth it and it really does work. So, thank you guys so much for watching my video. Please don't forget to like and subscribe to my channel if you haven't already. And let me know if you want more hair videos. I'm not really an expert when it comes to hair, but I will try. Thank you guys so much for watching, and I'll see you on the next video. Bye!